Hello, good day. This is the Maritime Aviator Blog Journal Session 0063, and this is Snail speaking. So ano na nangyari sa akin from my last journal entry? Well, nung previous, nasa China pa kami, so since tapos na yung yung matawag ito, yung operations namin sa China. Now, itong barko na to is headed back now to Singapore para yung usual na ships provisioning and mag-bunkering, which basically means sa bunkering is a nautical term, of course, as we know as refueling. And yun nga, pupunta na kami sa Singapore. And given na itong barko na to is papunta na sa Singapore, nararamdaman namin na painit na ang weather since ang China recently, of course, is on winter season. Ngayon, although winter season sa China, ang Singapore naman is of course always tropical temperatures. And for the moment, ang masasabi ko is painit ang temperatura. Probably by next week siguro or by Saturday, mainit na temperatura na talaga, as in tropical type. Now, gaano kainit ang I'm describing? Let's just say na mas mainit pa sa Pilipinas ang tropical weather. Ang Pilipinas this time of year is medyo malamig-lamig pa, and given the winter season, of course, malamig ang Pilipinas ng konti-konti. From say at least around 32 average temperature sa Pilipinas, it will be probably around 25. So it's a big talaga. Now sa Singapore, it will probably be stuck on the 32 degrees Celsius ang temperatura nila, and that's quite a bit hot. Based sa latest news na narinig ko, this ship will arrive by Sabado sa Singapore. So expect by Saturday, it will be or Linggo, ang peak ng init will be probably Saturday and Sunday. Now, also, bukod pa sa bunkering na ine-expect ng barko, magkakaroon din ng crew change sa Singapore. Hindi ko pa na check kung ilan ang magdi-disembark o ilan yung magku-crew, ilan yung total number ng crew na magdi-disembark at mag-embark sa amin sa Singapore. Pero ang sigurado kong confirm is magkakaroon ng crew change. Also, yung isang kasama ko dito sa barko, it seems na hindi siya makakasama sa crew change, probably because turns out yung karelyebo niya is namatay yung father, so he needed yung karelyebo niya, since ganun ang sitwasyon, needed some time off at hindi makakasampa. So, yun nga, medyo upset siya to be honest, yung kasama ko. Kasi ine-expect niya na bababa na siya ng barko. And turns out, hindi siya makakababa ng barko kasi, yun nga, walang kapalit, walang reliever. Now, the thing here is, 8 months pa lang ang contract niya. So, technically, ang MLC, may provision sa MLC, Maritime Labor Convention, or some rules dito sa welfare ng seaman, na ang seaman pwede siya maging on board up to at least 11 months. Now, since 8 months siya, technically, pwede pa siyang mag-stay dito sa onboard kahit tapos na yung kontrata niya ng 9, 10, at least 3 months pa. Hanggang hindi pa siya nakakahanap ng kapalit. Or at least hindi pa nakakahanap ng karelyebo. Well, ewan ko kung anong magiging sitwasyon niya. But initially din naman, itong crew din naman kasi nagpasa siya ng extension letter niya months back. Now, ang problema, parang dinecline siya una ng company namin at hindi siya binigyan ng reply. So, inassume niya na hindi guaranteed yung kanyang extension letter or extension sa contract. Kaya inassume niya na uuwi siya ngayon dito sa Singapore. Now, the thing here is, itong barko na to ngayon parating na sa Singapore at nalaman na walang kapalit siya o karelyebo, bigla na lang all of a sudden on the last minute sinabi ng ng company na to na yun nga, extended ang contract niya without even further noticing or even informing him na balak nilang i-extend yung contract niya.
Which is of course, kung ikaw naman yung nasa sitwasyon nun, you'll be very upset kasi inassume mo talaga na yun nga, hindi ka na ma-extend at uuwi ka ngayon, and then all of a sudden on the last minute changes sasabihin ng company without any notice na extended ang contract mo. Which, yeah, like I said, nakaka-upset nga yun. Even if kung ako mismo napunta sa ganong sitwasyon, nagpasa ako halimbawa ng letter, ng extension letter, which hindi ko naman ginagawa of course. Nagpasa ako ng extension letter, and then hindi sila nagbigay ng reply. So, in-assume ko na turn down yung extension letter ko, only for the last minute nung ika-7 month ko and 2 weeks, biglang sasabihin sa akin nang walang pasabi or wala man lang formality na sinabi na in-approve nila ang kontrata. Basta sinabi lang nila na approve on the very last minute. Anyway, itong company naman na to is also known for last minute changes. Now, I'm not gonna tell anymore and I'm not gonna mention anymore kasi kung titingnan nyo man din naman sa aking mga earlier, mag-backtrack kayo sa early blog entry reports ko na yun nga, itong company to ay mahilig mag last minute changes, either positive or negative. Now, on my case, it's negative kasi nag-apply ako ng visa and bigla nilang all of a sudden, all of a sudden, out of nowhere, sinabi nila hindi tuloy. Which is, of course, nakaka-annoy. Anyway, ganyan ang companies minsan. Yun nga, nagbibigla silang snap decision on their whim without any further justifying both parties. Hopefully, I hope itong company to doesn't get bite in the ass sa mga ganyang klase na whim decisions nila. Anyway, like I said, hindi ako company man. So moving na ako on the next topic. Also, since kung may crew change sa Singapore, now itong barko na to will probably not have a crew change sa South Africa kasi well, of course, alam naman natin yun, ang pinaka-latest news is may bagong variant ng pandemic. So, and na-detect sa South Africa. So, so of course, nilockdown yung mga borders ng South Africa. Nobody goes in or out or nagkaroon ng travel restrictions sa South Africa. Which of course, it's not a big deal kasi South Africa lang naman. But the thing here is, yung next crew change apparently is, or madalas itong nagko-crew change itong barko na to sa South Africa. I mean, it's already, of course, I've already blogged that about naman nagkaroon kami ng crew change recently well, not exactly recently, quite some time ago, na sa South Africa. But for now, there will be no crew changes sa South Africa. And probably itong barko na to, or company, will be finding alternate means on how to make a crew change. Well, isa ding tinitignan options nito nung for crew change, susunod na crew change will probably be, well, ang isang is either yung Mauritius, which is basically, kung for those of you na hindi alam kung saan ang Mauritius, it's a small island nation malapit sa Madagascar, specifically east of Madagascar. Another option para sa barkong ito, which I found out kung magkakaroon ng crew change sa Singapore, will be Reunion Islands, which is of course same territory din. It's basically an island east on Madagascar. And Reunion Islands basically is a French territory. So kung yung Reunion Islands is mostly tourist destination lang siya ng French, and it's a French territory. So kung magkakaroon ng crew change there, mostly magda-divert ang plane yan all the way up to Europe, North France, and then to their specific ang tawag dito, specific home country, like say Philippines. Now, also, may dagdag ko na rin, yung Reunion is nagkakaroon na ng crew change dito kasi nung last barko ko, yung ibang crew na na-stuck doon sa barko ko, nung huli kong sakay, dito sila nag-crew change dito kami nag-crew change nung huli kong barko. Specifically, nagbaba sila sa Reunion Islands and then pumunta pa sila ng France. Unfortunately, sa France, hindi sila tinanggap papuntang Doha, Qatar kasi nung time na yon nire-require na bago ka pumasok ng UAE o Doha. I'm not exactly sure kung UAE o Doha. Pero nire-require do sa bansa na yun, sa Middle East na yun, na kailangan may PCR test ka muna bago ka umenter do sa bansa na yun. Either kahit mag-change lang ng flights or basically pumunta ka doon ka mag-disembark.
So, ang nangyari, dinivert sila. I'm not sure, I think Hong Kong ata. I'm not specified, pero point here is hindi sila tinaccept sa, sa Doha in UAE. At another point is, posible ang crew change sa Reunion Islands, which is east of Madagascar, which in turn is also east of South Africa. So, yun ang, batawag dito, batawag dito. So, yun yung mga options for crew change. Now, also, okay, so I'm gonna go for a break for muna. Medyo naiinitan lang ako. I think iinom muna ako ng tubig. Okay, so I just took a break kasi medyo, yun nga, medyo mainit pala to suot na to, lalo kung hindi pala naka-on ang aircon. Dati kasi binubuksan ko yung aircon. So, yeah, kailangan ko muna mag-break at medyo nainitan ako. Now, going back sa topic na pinagdidiskusyonan natin, what is topic na inilalagay ko sa aking blog journal sessions, yun nga, yun ang mga isa sa mga optimal na crew change sites, yung Madagascar tuloy, yung Reunion Islands and Mauritius. Now, may dagdag ko na rin since magkakaroon ng crew change. Well, I guess dito sa crew change na to, bababa na yung kapitan namin. So, sila yung matawag dito, magdi-disembark na siya. Well, to be honest, maganda yung kapitan namin, just to take note. At maayos siya na kapitan, marunong makisalamuha. And basically, alam niya talaga kung paano yung makarelate sa crew. However, ang kapangitan sa kanya is yung isang prime asset niya is mabait siyang kapitan. Yun din ang pinaka, sabihin nating pangit na asset din sa kanya yung pagiging mabait. To the point na, of course, madali siyang masulsulan or madali siyang ma-impluensyahan ng mga, sabihin natin, mga loko-loko sa barko. Such examples nito ay yung hepe namin, yung chief engineer namin, which is wannabe na high standards. Same goes yung isang yung dating chief mate namin dito sa barko, which buti na lang wala na siya. And hopefully sana yung susunod na na kapitan na papalit dito sa kapitan namin is maayos din at hindi siya nai-impluensyahan. Now also, mabanggit ko na rin sa crew change. For now, patuloy pa rin of course yung aking recording session sa mga daily work na ginagawa namin dito sa barko. As much as possible, nagko-collect ako ng data collecting kung paano yung trabaho na ginagawa namin. Nagre-record ako sa aking body spy cam kung ano yung mga regular na ginagawa namin. Kasi to be honest, as much as possible, kailangan ko mangolekta ng data. Kasi hindi ako sure kung babalik na yung balasubas na chiefmate dito sa barko, yung kalbo. Now, I'm not, of course, ruling out the possibility na baka nga bumalik siya dito. Just in case lang naman, of course. Now, kung sakaling ganun nga sitwasyon, yung balasubas na chiefmate na yung babalik dito sa barko na to, at least kahit papano, nakakolekta na ako ng sufficient amount of video data or recording para at least kahit papano ma-disrupt man yung yung aking pagre-record sa aking day-to-day work dito sa barko na to, kahit papano enough na yung volume na dito na kolekta ko na kahit dumating man siya, it will not disrupt or at least it will not disrupt yung pagre-record ko kasi kahit hindi man ako mag-record, I already have enough sufficient data na na-record sa aking hard drive. Oh sorry, nawawalan ako ng hininga medyo mainit tong costume na to by the way, nagko-costume ako of course for protection na rin para sa vlogging and at the same time entertainment. So yun nga, like I said, hindi ako sure na baka bumalik yung balasubas na chiefmate na yun. So just in case man dumating siya, I'm well prepared na kahit hindi man ako mag-take ng video vloggings sa kubyata, I have enough information of course already na yun nga, hindi na siya makaka-disrupt. Of course, sinasabi ko lang to as a contingency just in case na bumalik siya. Of course, alam mo naman sa barko, walang kasiguraduhan yan. It may or may not be na bumalik siya. Pero just in case na it may be bumalik siya, I should be well prepared and have already collected enough video data
para sa yun nga, para i-publish sa sa mga social media sites. To be honest, like I said, balasubas yun at lagi nakabantay sa sa crew. Always lumalabas siya, halimbawa 10 o'clock ang kapihan, or sabihin natin typically sa barko 9:45, pero lumalabas siya 9:43, mga ganun. At ayaw niya na nagpapakapi ng maaga, as in ayaw niya. Gusto niya sakto ang crew lagi. Kung sa ibang dito sa chief mate na to maluwag, 9:45 okay sa kanya. Pero sa kanya, dito sa balasubas na chief mate na yung gusto niya 9:58. As in, well, a few minutes na lang, 10 o'clock na. Anyway, hindi ko pa naman siya i-worried as far as I'm concerned. Kung tama ang rinig ko na balita according sa rumors kung babalik nga siya, or kung sakali mabumalik siya, ang next crew change pa naman will be somewhere around January to February. So that's about at least I have enough time para mag-record ng maraming records regarding dyan. So, yon. Also, may add ko na din pala during sa unmooring operations namin na hindi ko nabanggit sa last journal entry ko. Doon may sitwasyon doon na pagkatapos namin mag-unmooring, umabot ng aking total workload is umabot na 16 hours straight sa working sa deck. Bali, ang shift ko nagsimula ng 12 midnight up to 6 ng umaga, and then nung 6 ng umaga nag-disatraka up to at least sabihin na nating 2 hours, 3 hours disatraka on mooring operations. Unfortunately, on mooring operations na yon, since paalis na kami ng China, kailangan pa namin i-secure yung mga mooring equipment na ginamit sa barkong ito, na inabot kami ng alas 4 ng hapon. So isipin mo, 12 ang shift ko ng work is dire-diretso ng 12 to 12. That's already 12 hours plus another 4 hours. That is of course total of 16 hours. And ang masama pa nun, of course, walang bayad sa overtime, since itong company to in principal fix ang kanilang overtime, or well, hindi naman exactly fix, ayaw nila magbigay ng overtime. But anyway, hindi na issue sa akin yon. Ang sa akin na lang is, of course, gusto ko lang i-inform ang public na may posibilidad na pag ikaw nagtrabaho sa Seaman, maraming chances na posibilidad na ang workload mo will be increased. Or sinasabi sa kontrata mo is all usually 8 hours. Pero may mga situations as working as a seafarer na ang situation ng working conditions mo will be 16 hours straight. Now, of course, pwede ko namang isabihin yon sa on my part, medyo may mali din naman ako. Dapat hindi din ako 16 hours straight. Pero naisip ko din kasi pagkatapos ng unmooring session, pwede na akong, lumarga at magtago. Pero, pwede kong gawin yon at naisip ko talaga nung moment na yon. Pero naisip ko, pag ginawa ko naman yon, baka ang impression sa akin ng mga kasama ko is a big a-hole. So, yun nga. Just to avoid na rin ng conflicts, yun nga, nagdire-diretso ako ng trabaho. Unfortunately, ang sitwasyon ko is nadire-diretso ako ng trabaho for 16 hours straight, which is not a very good thing, to be honest. So, kung titignan mo yung labor practice. However, this is the maritime industry. Itong industry na to revolves around its own rules. And since it's a maritime industry, it's mostly governed with maritime law, which is an international law, and no single nation is, no single nation applies to it. Sa madaling salita, it's free for all, just to make it basic. So, ibig sabihin, yung mga labor rules na sinetap nila is more like hindi talaga rules, it's more like guidelines. So, yung 8 hours na yon, it's more like a guidelines lang. In reality, sinasabi nila ini-enforce, but in reality and in practice, it's only worth of guidelines. Okay. Wala lang. Inad ko lang of course dito sa sa blog entry kasi nakalimutan ko siyang banggitin sa blog entry ng makaraan. Also, may idagdag ko na rin, maiba ako. Maayos-ayos na ngayon yung barko na ngayon may pumpman kami kahit wala nang karga yung barko, hindi maalog yung barko. Kasi yung ballast din niya is maayos-ayos na, at salamat din kasi maayos-ayos yung chief mate namin ngayon.
Kasi yung last time, of course, walang pumpman, and tapos yung chiefmate namin medyo may pagka semi-incompetent pa sa trabaho. Kaya ang resulta, alog yung barko namin papuntang Brazil. Literally talagang yung tilting niya ay ganon at ganon, nagro-rolling siya. Supposedly sa VLCC, hindi dapat nagro-rolling ang barko kasi yun ang silbi ng ballasting para balansehin yung barko. Lalagyan nila ng tubig yon para hindi gumanong ganon. Yung mga lumang barko, walang ballast system, as in yung mga lumang barko. Way back 1950s and such. Pero ngayon is the 21st century, lahat ng barko is required to have, well, almost lahat ng barko is almost required to be dual-hulled, which means may espasyo for ballasting. However, since incompetent yung huli naming incompetent yung mayabang na chiefmate na yun na balasubas na mayabang pa at incompetent pa, nagresulta na yung barko namin pag ganon. Of course, hindi maganda nagro-rolling and pitching ang isang VLCC. Supposedly, sa laki niya, hindi dapat siya nagro-rolling. Anyway, I'm not gonna go through it all as long as wala naman yung chiefmate na yon. Hopefully, hindi naman siya babalik kasi oh my god, delikado ito na naman ang sitwasyon namin. Now, yun nga, masasabi ko na ngayon may pump na kami at naayos na yung chiefmate, hindi na maalog yung barko kahit walang karga at kahit maalon sa Pacific Ocean. Hindi namin random kasi parang naglalakad lang kami sa lupa, to be honest. And, yun lang. Also, may dagdag ko rin, nagkaroon kami ng typical fire drill, pero okay lang kasi nung last week naman kasi nagbaba lang kami ng lifeboat, parang na-record ko naman yung sa video na nagbaba kami ng lifeboat and pinatest namin at pinaikot namin sa buong, sa buong barko. So, well, typical lang naman, wala naman akong reklamo do sa fire drill na recently na nangyari. And of course, shell training, which nagtataka ako bakit sinusunod ng itong company na to yung manual ng shell. To be honest, hindi naman talaga kailangan sundin itong manual na to. Kasi one, ibang company to, ibang rules. Two, sino nagsabi na ang shell ay isang leader expert at siya ang the one in charge na magbigay ng rules sa mga iba't ibang company? It just turns out it's a big oil company. Of course, majority is an oil company, but that doesn't necessarily mean na sila ang may authority na magbigay ng rules kung ano ang safety or not. And nagtataka din ako bakit itong company na to sumusunod-sunod-sunuran sa mga ganong klase. I don't know. Pero to be honest, yung mga safety policies ng Shell is plain BS. Some of them, if kung naging dati kang employee ng Shell, some of them are exaggerated and pure BS. Niyayabang nila ang safety nila, pero in reality and in practice, kung titignan mo, is exaggerated. I know so because dati ako naging employee nila. And to be honest, nagtataka ako, and much to my horror, na yung manuals nila ay nakakarating hanggang dito sa company na nilipatan ko. Well, to be honest, yung manual na nilagay nila ngayon is, or yung tinuro sa amin, is about seafarers' mental health. Kung titignan mo, yung mental health na binigay nila sa amin na manual right now is basically impractical and not solving the real problems to the solutions. Of course, ang binibigay nila is definition ng mga mental health problems, pero hindi sila nagbibigay ng isang konkretong solusyon about it. And frankly, to be honest, yung mga solutions na binibigay nila is not exactly psychiatric approved kung titignan mo. Pero syempre, mga uwak naman ng uwak control ng Shell, so obviously, ano bang alam ng mga uwak sa mga ganyang bagay? Now, the thing here is yung Shell practical nila, yung Shell mental health for seafarers manual nila is totally BS. It does not solve the problems, it does have a lot of holes in it. Kahit itanong mo pa sa psychiatric doctor, palagay ko parehas kami ng impression. Now, of course, hindi ako psychiatric doctor at hindi rin ako, any medical profession in any way. Isa akong seaman. Or in pilot na rin at the same time, student pilot. Pero kung titignan mo yung manual, kung titignan mo, I am just saying this out of experience, kung paano mag-handle ng isang baliw or may mental problem sa barko, na, well, kung titignan mo yung mga manuals niya na, ng
well, yun nga, yung manuals on how mental health ng mga seafarers is totally impractical at totally doesn't solve anything. To be honest, hindi dapat kayo nakikinig sa manual ng Shell. I'll be frank. Mas mabuti pang mag-ask na lang kayo sa isang medical profession about mental health, specifically sa isang psychiatrist. Now, hindi ibig sabihin na nagkonsulta ka sa psychiatrist is may ganun ka na. Nagkonsulta ka sa psychiatrist on how to maintain your mental stability as a seaman. They're very helpful sa mga ganyan. Aside sa pagdadiagnose ng mga may ganyan or pag-cure ng mga ganyan, as a normal person, kailangan mo rin i-consulta yung mga psychiatrist to consider kung paano ka maging mentally stable. And Shell, unfortunately, is plain BS sa ganitong manual. And frankly speaking, kagaya nga na sinabi ko, we shouldn't listen on their manual kasi, well, they're not exactly the one in charge here at hindi sila yung nagbibigay ng rules if you ask me. Isa lang silang company at hindi dapat sila nakikialam sa mga ganyang health. Anyway, I'm just saying this of course as a typical, typical grunt na seaman. So, yun. Like I said, unreliable Shell training, better consult a psychiatrist. And supposedly hindi dapat to sinoshow sa mga ibang companies kasi well, Shell is Shell. Itong company to is itong company na to. We shouldn't be relying on their rules. Bakit kami makikinig sa iyo? Kung like I said, gaya nga na sinabi ko, kung palagay mo mali kami, ano namang garantiya ko na sinasabi mo ay tama, di ba? So yun, yun lang, binoist out ko lang yung doubt ko sa whole manual ng Shell regarding sa mental health ng mga seafarers. I just find it, sabihin nating unreliable and inefficient. At napapaghalata na although silang, well, biggest company, they did not consult psychiatric doctors about this one. So also, ma-report ko na rin bago ko may endang itong blog journal na to. Merong isang insidente dito na medyo nakaka-annoy in some extent kasi kasi of course on work lagi kong ginagamit ang elevator. Ngayon yung isang uwak na electrician namin tinanong sa akin kung bakit niya ako ginagamit ang parang sinita niya ako, tinanong niya ako na bakit ko ginagamit yung elevator. Of course, syempre, na-annoyed ako kasi ang elevator, na-annoyed ako doon sa tanong niya kasi one, of course, na-annoyed na nga, okay, lilinawin ko lang, na-annoyed ako sa paninita niya kasi number one, ang elevator is a public, a public space and a public equipment. Ibig sabihin, kahit sinong crew pwedeng gumamit ng elevator. So, yun nga, I don't think na yung tanong niya nasa ayos. I'll be frank. And nakaka-annoyed yung tanong niya. But like I said, uwak to. So, ang sinagot ko na lang pa-reply, pabalik is, well, gusto ko mag-conserve ng energy. Pero, yun nga, like I said, sa barko, hindi mo dapat pwedeng pahalata yung pagkayamot mo. Remember, passive-aggressive tactic. Now, itong uwak na to, I don't think na maganda na sinisita mo yung tao na madalas siyang gumamit ng elevator. And on my case, I don't take it kindly na tinatanong mo ko kung bakit ko ginagamit ang elevator ng madalas. Kasi una sa lahat, public equipment ang elevator at walang sino man sa barko ang nagmamay-ari nito except yung kumpanya lang. At wala namang sinabi na for emergency use only ang elevator. Ibig sabihin, pwede kong gamitin to in any time at any way I wish as long as hindi ko siya sisirain. At ginagamit ko ng maayos just to lift people from up and down, di ba? So, ewan ko, itong mga utak ng mga uwak na to kung bakit ganyan ang iniisip nila. At frankly speaking, kung talagang, well, loko-loko lang ako tarantado, gusto kong sabihin it's none of your business. Pwede kong i-reply na it's none of your business if I want to use the elevator or not. Pero syempre, good manners pa rin ako at nasa barko ako. Kailangan mag-ingat ako sa lahat ng pananalita ko. Kasi sa barko, alam naman natin na ang barko delikado, hindi in the sense on the way na kung paano magtrabaho. Delikado ang barko kung dahil sa ugali ng mga tao. Hahanapan ka ng butas, and on like my case, ayan, sinisita ako bakit ako madalas gumamit ng elevator. Una, wala din pa, oo nga pala, gusto ko lang idagdag.
wala siya sa authority para manita. At kahit manita man siya, kapitan siya, it's none of his fracking business. So I guess yun lang muna ang gagawin, ang ilolog ko ngayon sa aking journal session. So this is Neil, so logging out. Maritime Journal, Maritime Aviators Journal Session 0063. Logging out.